Good morning mga sano. Ngayon ay Thursday morning. So ang gagawin ko ngayon ay kukunan ko yung site namin, yung whale shark. Habang wala pang guest, kaya video muna tayo. So doon ako galing, malapit lang, 2 minutes from the shoreline lang yung site namin mga sano. Kaya dito kami. Dikit natin yung bangka kasi papatong ako. Tok! Dikit na ako kay mo kuan ko diha. Pwede rin namang ayun yung palikpik. Ayan. Ayun yung pinakamalaki. Ayan. Good morning mga kaibigan butanting. So ito sila. Ito yung isa sa pinakamalaki namin. Nagano to ng 20 feet. Tsaka meron ditong medyo katamtaman lang yung laki dito sa ano natin. Ayan. So kung sino mang gustong mag whale watching, punta lang kayo dito sa Bohol. Ayan. Nasaan na yung ayun. Yun, malinaw yung tubig. Daming isda kung tutusin, no? May mag-aaligid-aligid sa kanyang mga isda. Ayan. So nung previous video ko, di ko sila nakunan dahil may mga guest na ayaw nating makaabala. So ayan. Ito yung pinakamalaki namin. Ang length nito ay 20 feet. Ayan. Matagal pang matapos to. Kani ba yung pinakadako? Ito ngayon. Ayun, mayroong kumi na kumakapit sa kanya. Mo ba niya ang katong naisa kuan? Putol? Ayun, tatlo na sila. Nisabod yung ayan. So kung sino mang gustong mag whale watching, punta lang kayo dito sa Bohol para ma-experience nyo. Yan yung in charge, ko si Jonard. In charge ko sa mother boat namin dito sa Laot. Sila yung taga-alaga ng Ayan, nilalaro-laro nila kasi playful tong mga whale shark, but they are very gentle. So huwag kayong matakot kung nagdadalawang isip kayong mag whale watching dahil hindi sila delikado. Huwag lang silang saktan. Saktan mo lang ang puso ko. Saktan mo lang puso ni Jonard, huwag lang yung butanting. Batak yung puso niyan sa sakitan. Ayan dito si Putol sa ilalim. Hindi tayo magkakain ng isda nito. Ayan. Siya, sumisid. So again mga sano, punta kayo dito sa Bohol para mag whale watching. Ayan si Ronan at saka si Jonard. Sila yung mga kaibigan ng butanting. Kaya kuna natin mamaya. Ayan. Bagong dating yan. Kakarating lang yan. Ayan. Ayun. Kumaliwa kanan. Ayun. Nagmamarcha-marcha pa. Hangover pa yata yan. So thank you Ronan and Jonard. So sa mga makakapanood nitong video, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-likes at pumunta kayo ng Bohol para mag whale watching. So balik tayo doon sa shoreline. 2 minutes lang yan. So malapit lang dito at malinis yung tubig namin dito. Maraming salamat and to God be the glory.